Yung galit nila sa'yo, galit nila sa sarili nila yan. Kaya kasi nisiraan, kasi yung mga bagay na nagagawa mo, hindi nila kayang magawa. Mabilis lang tong sasabihin ko. Madalas, yung mga tao na naninira sa'yo at mga tao na nagkikwento ng pangit na ugali mo sa iba, sila talaga yung may taong inggit. Sila talaga yung may mga pangit na ugali sa sarili nila. Ingat po kayo palagi, stay safe and God bless. Maniwala ka, mas masakit magsalita ang tao mabait. Lalo na kapag naubos ang pasensya. Makinig ka. Bihira sila makipagtalo dahil nagtitimpi lang sila. Hindi sila nakikisali sa anumang gulo dahil gusto nila ng tahimik na buhay. Pero kapag napuno ang taong to, maniwala ka o sa hindi mo kakayanin yung mga salita na mabibigkas nila sa'yo. Kaya huwag mong galitin ang taong tahimik pero nasa loob ang kulo. At kumukulo lang sa taong hindi ka nais-nais ang pakikitungo. Kaya huwag abusuhin ang taong mabait sa'yo. Baka di mo makayanan kapag sila ang nagalit. Pasensya ka na sa ugali ko. Hindi kasi ako pakitang tao. Oh, kabeshi, paano ba yan? May mga tao talaga na nagsusorry sa kanilang ugali, no? Pero alam mo, ang tanong ko sa'yo, dapat ba talaga tayong mag-sorry para sa kung sino talaga tayo? Siguro, madalas nangyayari yan sa'yo, no? Yung feeling na minsan, kailangan mo nang mag-sorry sa mga taong nakakasama mo sa ugali mo. Pero, alam mo ba, minsan, hindi naman talaga dapat tayo mag-sorry kasi yun na talaga yung totoong ikaw. Una sa lahat, kabeshi, tara, tanggapin natin na lahat tayo may kanya-kanyang ugali. Hindi naman tayo robots na pwedeng i-program para maging perfect sa harap ng lahat. Kanya-kanya tayong kagandahan at kahinaan. Kung ikaw yung tipo ng tao na hindi mo kayang itago yung tunay mong ugali, walang dapat ikahiya doon. Dahil kung iisipin mo, mas magiging masaya ka at komportable sa sarili mo kung tanggap mo kung sino ka talaga. Alam mo, minsan ang hirap talaga magpanggap. Parang ang bigat sa dibdib, no? Kaya kung hindi mo talaga kaya i-cover up yung ugali mo, bakit mo pa epipilit, di ba? Hindi naman lahat ng tao maiintindihan ka, pero yung mga taong dapat naiintindihan ka, sila yung dapat mong i-cherish. Sa mga pagkakataon na kailangan mo ngang mag-sorry dahil sa iyong ugali, oops, tama na yan. Hindi mo kailangang mag-sorry sa pagiging totoo mo. Hindi naman lahat ng tao makakaintindi at okay lang yon. Ang importante, nire-respeto mo ang sarili mo at ang mga taong totoong nagmamahal at tumatanggap sa iyo kahit ano pa ang mga quirks mo sa buhay. Kahit pa sabihin mong hindi ka pakitang tao, okay lang yan, kabeshi. Hindi naman competition ang buhay para sa atin. Hindi natin kailangan magpapakitang ganoon-ganoon lang para lang tanggapin tayo ng ibang tao. Ang tunay na mga kaibigan at mga taong mahalaga sa iyo, tatanggapin ka kahit ano ka pa. Alam mo, mas nakaka-inspire pa yung mga taong bukas at totoo sa kanilang ugali kaysa sa mga taong puro pakitang tao lang. Kasi yung mga taong totoo, sila yung may lakas ng loob na ipakita kung sino talaga sila sa harap ng maraming tao. Hindi sila nagpapanggap para lang maipakita na sila yung perfect. At yun ang totoong kagandahan, di ba? So, kabeshi, sabi nga nila, walang dapat ikahiya sa pagiging totoo mo. Hindi mo kailangang mag-sorry dahil sa ugali mo. Kung ikaw ay totoo, kung ikaw ay bukas, kung ikaw ay nagmamahal ng tapat, hindi mo kailangang mag-sorry sa kahit na sino. Dahil ang tunay na pagmamahal at pagtanggap, hindi nasusukat sa kung gaano ka kaperpekto. Kaya ikaw, ano ang masasabi mo tungkol sa pagiging totoo sa sarili? Sayangin ang oras sa mga sinungaling. Tama, sayang oras, sayang ang lakas. Ang problema sa mga taong sinungaling ay sila mismo ay naniniwala sa mga kasinungalingan nila. Sila mismo ay naniniwala na ang sinasabi nila sa sarili ay totoo. Nature na nila ang pagsisinungaling, sanay na sila dyan. Patong-patong na mga sinasabi nila, mga kinakalat nila na hindi totoo. At entertain sila sa mga pinaggagawa nila para silang bumubuo ng
Kwento na sila mismo ang nanonood at unang-una na papalakpak. Sanay silang magdugtong-dugtong ng mga kwento, mga istorya. Magugulat ka dahil totoo naman ang ibang parts doon ay totoo. Yes, may mga facts na kasama, pero hinahaluan nila ng mga fake information para nga naman totoong-totoo kapag narinig mo. Interesting, ika nga. Again, huwag magsayang ng oras sa sinungaling. Huwag makikipaglaban sa mga taong sinungaling kasi sanay silang kinukumpronta sila sa mga kinakalat nilang fake news. At isa pa, sila na nga itong nagkakalat ng mali. Sila pa itong galit. Isa pa, type nila yung mga scenes na parang inaaway mo sila. Mga taong sanay na gumawa ng mga scenes, mga eksena. Again, nag-enjoy sila sa mga ganyan. Sasagutin ka pa niyan, kahit online. At kapag kinausap mo na sila, huwag mong iisipin na titigil na sila. Mas lalo silang ginaganahan sa mga kasinungalingan nila. Parang yan ang gasolina nila. Minsan, itutwist pa nila ang mga sinabi mo sa kanila. Ikaw pa ang pagbibintangan sa huli na ikaw pa ang sinungaling. Ang buhay ng isang sinungaling ay napakahirap. Kapag may ginawang kasinungalingan yan, tatakpan niya ng isa pang kasinungalingan. Puprotektahan niya ng isa pang kasinungalingan. Magpapatong-patong na ang mga ginawa niya. At darating ang panahon na magmi-mix up na ang lahat ng ginawa niyang kwento. Siya na mismo ang mahuhuli sa kanyang sariling bibig, sariling trap. At kapag nahuli na siya, pwede mong asahan na gagawa na naman ng pantakip yan. At yun nga lang, baka wala nang maniwala sa kanya dahil kilala na nila siya. Memorize na nila ang pagkatao ng taong nagsasalita at taong nahuli. Ang problema pa na mas malaki, kahit nagsasabi na siya ng totoo, wala na ring maniniwala sa kanya. Warning na din siguro sa mga taong nakikilala mo ang pagkatao. Never ka nang makipag-close sa mga taong pinaniniwalaan nila ang kanilang kasinungalingan. Sila mismo nakukumbinsi na totoo na ang mga sinasabi niyang alam niya sa puso niyang isang malaking kasinungalingan. Siguro kapag alam mo ang katotohanan, kung alam mo ang totoong nangyari at ang taong nagsasalita sa harap mo ay alam mong hindi nagsasabi ng totoo, ngumiti na lang ng matamis. Hindi sapat ang pagiging mayaman sa pera o salapi. Dapat mayaman ka din sa mabuting asal at mabuting ugali. Napaisip ka na ba kung ano ba talaga ang sukatan ng tunay na yaman? Alam natin na maraming tao ang naghahangad na maging mayaman sa pera o salapi. Pero, Beshi, hindi ba't may iba pang yaman na mas mahalaga pa dito? Hindi sapat ang pagiging mayaman sa pera o salapi. Dapat mayaman ka din sa mabuting asal at mabuting ugali. Usapang deep tayo ngayon tungkol dito. At kung bakit mahalaga ang yaman ng karakter kaysa yaman ng bulsa. Tara, kabeshi, deep dive tayo. Una sa lahat, kabeshi, isipin mo to, yung pera. Kahit gaano pa karami, hindi nito mabibili ang tunay na kaligayahan, respeto at pagmamahal. Oo, maaaring nitong ibigay sa'yo ang comfort at luxury, pero yung mga bagay na to, temporary lang. Ang tunay na yaman, yung hindi nawawala kahit kailan yun ay yung yaman ng puso at isip. Alam mo, Beshi, yung mga taong mayaman sa mabuting asal at ugali, sila yung mga taong nag-iiwan ng marka sa puso ng iba. Yung tipong kapag naaalala ka nila, hindi yung mga material na bagay ang una nilang naiisip, kundi yung kabutihan ng iyong puso at linis ng iyong intensyon. Yung mga ganitong klase ng yaman, hindi nababawasan, bagkus, lalo pang nadadagdagan habang ibinabahagi mo sa iba. Pangalawa, kabeshi, yung pagkakaroon ng mabuting asal at ugali, ito yung tunay na nagpapayaman sa ating pagkatao. Yung pagiging honest, mapagkumbaba, mapagbigay, at maalaga sa kapwa, yan yung mga katangian na hindi kayang sukatin ng anumang halaga ng pera.
At alam mo ba, Beshi, yung mga taong mayaman sa ganitong aspeto, sila yung mas nakakatulog ng mahimbing sa gabi dahil alam nilang wala silang natatapakan na iba. Pangatlo, Kabeshi, yung pagiging mayaman sa mabuting asal at ugali. Ito rin yung legacy na may iwan mo sa mundo. Hindi yung mga ari-arian mo ang magiging batayan ng iyong pagkatao, kundi yung kung paano mo trinato ang iyong kapwa. Yung mga gawaing kabutihan, yan yung magpapatuloy na mabuhay kahit wala ka na. Kaya, Kabeshi, habang naghahangad tayo ng yaman sa buhay, huwag nating kalimutang mag-invest din sa mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Yung pagiging mayaman sa mabuting asal at ugali, yan ang tunay na kayamanan na dapat nating pahalagahan at pagyamanin.